Hi, this is Father Ralphie once again. Magandang lalaki at babae kayong lahat. Salamat sa pagsubaybay sa Rise from the Ashes. Kapatid, kung may coronavirus noong huling araw ng Panginoong Jesus, number 1, hindi natuloy ang Last Supper. Bakit? Dahil merong social distancing. Pangalawa, hindi natuloy ang halik ni Judas. Bakit? Siyempre, bawal muna ang halik. At pangatlo, bakit nahawaan ng virus ang mga apostol? Dahil hindi sila naghugas ng kamay. Paa lamang. Number 4, sino ang walang virus? Si Poncio Pilato. Bakit? Kasi naghugas siya ng kamay. Number 5, sino ang nagpauso ng self-quarantine? Siyempre, ang mga apostol. Pagkatapos na nadakip ang Panginoong Hesus, nagtago na sila sa lungga. And number 6, sino ang nagpositibo? Siyempre, ang Panginoong Hesus. Dalawang dahilan. Una, meron siyang corona. Pangalawa, meron siyang krus. Alam niyo yung krus? Positive sign. Okay? So, smile naman pag may time. Nakakamiss ang magbisita iglesia ngayon, ano? Holy Week na naman. Narinig niyo na ba yung balita na meron daw yung mga nagla-live stations ngayon? Kala ko ba bawal na ang live stations? Merong live stations, ha? Siyempre ngayon maraming checkpoint, di maraming stations. Pero pag matigas ang ulo mo, hindi stations of the cross, kundi police station ang bagsak mo. So, sa ating pagninilay ngayong linggo ng Palaspas, Domingo Ramos sa mga Ilocano, or Palm Sunday, ang Ebanghelyo ay tungkol sa mga huling oras ng Panginoong Hesukristo. Ating balikan ang mga pangyayari. Gaano katindi ang mga hirap at pasakit na pinagdaanan niya. No? Matapos siyang nilait, pinagsasampal, binatukan, dinurahan ang kanyang mukha, hinubaran, at pagkatapos hinagupit pa ang kanyang likuran, buong katawan. Sinaplis-saplit da. Alam niyo po yung hagupit? Meron daw mga tulis sa dulo niya at pag dumapo sa kutis yan, babaon yan sa kutis at pagkahila ng sundalo, sasama doon ang ilang piraso ng laman. Grabe. So, brutal ang pag-torture sa ating Panginoon. At kinuronahan pa siya ng tinik. Binuhat niya ang mabigat na kahoy, ang krus, hanggang sa napakalayong lugar sa Kalbaryo. Imagine yung pagtagos ng mga pako sa kanyang mga kamay at paa. Yung mga paa niya, sa mga talampakan niya, ay nakalapat sa kahoy ng krus. Kaya yung mga tuhod niya ay medyo nakaangat. So, 6 na oras na nangyari ito. Nakaranas ng matinding kirot sa buong katawan. Hirap sa paghinga dahil nga nakabitin siya. Nasasakal na nababara ang daanan ng oxygen. Kaya ang ikinamatay ng Panginoon ay asphyxia. Walang oxygen sa kanyang baga. Ano ang napala ng Panginoon? Ang napala niya ay ang kaligtasan natin at ang kaluwalhatian, ang muling pagkabuhay. So, may mapapala ka kung meron kang krus sa buhay, kapatid. Ano ang mga krus natin na nagdudulot sa atin ng pagpapala? Your cross can become a blessing to you. A blessing in disguise. So, number 1, mga krus na pinili nating buhatin, mga responsibilidad o bukasyon. Pangalawa ay ang mga krus na kabahagi ng plano ng Diyos.
para sa atin. Pangatlo ay ang mga krus na bunga ng ating mga pagkakasala. So una, crosses that we choose, ang mga krus na ginusto natin. Dahil ito yung bukasyon mo sa buhay, ito yung tawag ng Diyos sa iyo, ito yung calling mo, mga responsibilidad mo. Ito yung krus ng mga guro, mga abogado, mga business people, mga leaders, mga parents, mga may asawa. Ang mga krus ng responsibilidad ay ginusto po natin. Nanumpa tayo. Sinumpaan natin ang tungkulin na yan. Ganyan din po kaming mga pari. Kala po ninyo, madali lang ang buhay ng pari. Palit tayo ng pwesto, subukan po ninyo. Try po ninyo pag may time. Mga public servants, ganyan din po. Mga frontliners natin ngayon, naku po, maraming salamat sa mga frontliners from the bottom of our hearts. We thank you. May God bless you. May He protect you every moment. At taus-puso kaming nagpapasalamat sa mga sakripisyo ninyo. Mga libo-libong mga doktor, mga nurses, mga health workers na nagtataya ng buhay araw-araw. Pati na po ang mga government officials, mga politiko, hindi makatulog, hindi makakain, abalang nag-iisip kung anong susunod na hakbang. Marami na pong nasawi. Mga pulis at sundalo, ang init ng panahon, pero suot-suot pa rin nila ang mainit na uniform. Malayo sa pamilya, napupuyat, nagpapagod, nagugutom, handang magbuwis ng buhay sa anumang digmaan, maging sa digmaan kontra coronavirus. Pagragsakan da daytoy na sinirrek da nga biyagda, sanda nga kwinkwintaan tirigat, banugda, gaputa, dakkel unay, ti panagayagda, iti pagilyan. Ang Panginoong Jesus, ang tularan po nating lahat sa commitment. Noong siya ay nasa hardin ng Gethsemane, pumatak sa lupa ang kanyang pawis na parang dugo. Luke chapter 22 verse 44. Yun po ay tanda o senyal na siya ay dumaan sa napakatinding emotional stress ayon sa mga psychologist. Talagang nangyayari po yun kung minsan sa mga tao. Naghahalo ang pawis at dugo. So, kumbaga, pigang-piga ang Panginoong Jesus sa kanyang paghihirap. Doon ang Gethsemane, diyan pinipiga ang mga olibo at yung katas nila ay nagiging olive oil. Sa ating Ilocano, kada tayo nga Ilocano, adamat ti version tayo iti dayta. Daytay makun ko na nga dadapilan. So, diyan ilinalagay ang tubo, pinipiga upang lumabas ang katas. Ganon din po ang sitwasyon natin ngayon. Kapag nagigipit, kapag may trahedya, may mga problema, lumalabas ang kabayanihan ng bawat isa. The goodness in every person comes out when we are pressured, when there is so much suffering and difficulty. Napakaraming bayani na naglitawan sa mga panahong ito. Pero kapatid, meron ding panahon na napapagod ang mga bayani na yan. Ngem, ti opinion ko mat, tatamat laeng kabsat, nga adda daytoy, ammo ni Apo Dios, amin nga, rigrigat mo sir, ammo ni Apo Dios, dagiti linget mo, ano samser ta pinilimet tay tangabiyag mo, nagsapata ka, nga agserbi, nangako ka, na maglingkod, di ka kad nga agumunget, krus mo dayta, awan tinang pilit king ka, nga agpulis, ag soldado, ag nurse, ag doktor, wen ag politiko. So kapatid, work becomes a pleasure if you love what you do.
Love what you do. Enjoy what you do. Dahil yan ang bukasyon mo sa harapan ng ating Panginoon. Kayo pong kabataan na nagpipili pa lang ng kurso sa kolehiyo, sana ang number 1 criteria ninyo ay ang paglilingkod, hindi lang para sa hanap buhay o para sumikat. Daytoy nga panahon kakabsat na nagkaro daytoy krisis, amin tayo kuma, agiin nanos, aganos, ibaklay tayo ti krus tayo, disiplinaan tayo ti bagi tayo, responsibilidad tayo, bahay muna, buhay muna. Labanan natin ang virus sa pamamagitan ng ating pagdisiplina sa sarili. Stay home, maghugas din ng kamay, umiwas sa pakikihalubilo, ustupay laeng dayta pa nagpipinasyar, adunto ti oras na dayta. Sobrang bigat na ang mga responsibilidad ng ating mga frontliners na makipagtulungan po tayo. Don't think of your problems only. Huwag lang po yung sarili mong problema ang iniisip mo. Yung gutom mo ay pagkakataon din na ang mga pamilya ay magkaisa na maghatid ng mga tulong sa mga nangangailangan. Hindi na po sa simbahan dalhin yung pera, mga bigas, delata, mga damit o anumang maitulong po natin. So yan po ang first cross, the cross that is taken voluntarily by every person, the cross of responsibility. Pangalawang krus po ay mga krus na dumarating na lang, process that happen to us, mga krus na kabahagi ng plano ng Diyos sa atin. Meron ka sigurong malalang sakit, problema sa pamilya, problema sa pera, o may nang bubuli sa'yo, may nagchichismis sa'yo. So, ang dasal natin ay kagaya ng dasal ng Panginoong Jesus. Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Nandun po sa Salmo 22 yan, at may karugtong pa po yun sa Psalm 22. Araw-gabi dumaraing, tumatawag ako, hindi ka pa rin sumasagot. No reply ka naman kasi, Lord, ano ba? Mas mabuti na lang sana na hindi ako ipinanganak. Yun po ang dasal ni Job sa Job chapter 3, verse 3. Di ba kapatid, kung minsan naiisip natin yan, sana hindi na lang ako ipinanganak, ganito pala, ang hirap naman pala ang buhay. Nung unang Pasko, ang ating Inang Birheng Maria ay tuwang-tuwa nung makita ang kanyang anak. At nung makita niya na ipinako sa krus si Jesus, ma-imagine mo ang hinagpis niya, ay anak ko, bakit ganito ang ginawa nila sa iyo? Tayong lahat mga kapatid, iisa ang tanong natin, bawat tao sa buong mundo, bakit ginawa ng Diyos ito sa atin? Bakit nangyari ito? Nasaan ang Diyos? Lord, hindi ko maintindihan. Ano ba ang kasalanan ko sa iyo? Ano bang nagawa ko sa iyo? Napakatalino mo, Panginoon. You are the creator, the designer, the great architect of the universe. Merong perfect harmony, nagsaya at tipan nakaurnos. Dagiti bituan ken planeta. Hindi nagbabanggahan ang mga planeta, mga buwan, mga bituin, pati na ang mga molecules, pati na ang mga halaman, ang buhay sa mundo. Napakaganda. There is a harmony in the universe from the smallest to the biggest. But there is one mistake, isa ang pagkakamali, pagkukulang ng lumikha. Yan ay ang paghihirap ng tao o ang kasamaan sa mundo. Evil in the world. Why would God allow evil to happen? May nagsabi, sana itong coronavirus pumipili, sana ang tamaan lang niya yung mga magnanakaw,
mga kurakot, mga rapist, mga chismosa, mga pumapatay at nagpapapatay. E di hey, ayos sana. Pero hindi yun Christian thinking, kapatid. Pero still, bakit pati ang mga inosente nadadamay? Mga bata, ano bang ginawa namin sa iyo, Lord? Ano bang kasalanan namin? So ang sagot ng Panginoon ay ano? Katahimikan. Tahimik siya. Hindi sumasagot. Kagaya ngayon, tahimik ang mundo. Nasaan ang tinig ng Diyos? Tahimik siya. Parang isang propesor o isang guro na tahimik na nagbabantay sa kanyang mga estudyante habang sila ay nagsusulit. Examination is going on. Huwag kang maingay. Gawin mo yung exam. Sagutin mo ang mga tanong. So kapatid, ikaw rin lang ang sasagot sa iyong mga katanungan. Ang mga iba, namimiss nila ngayon ang mag-beach. Kapag Semana Santa, saan nagpupunta ang tao? Nagbi-beach, nagiinuman, nagbibidyoke, nagsasayawan, nagsuswimming. Hindi sila nagdadasal. Ngunit ngayon, for the first time, karamihan nagdadasal, nagninilay. Remember, silence is the language of God. Be still and know that I am God. Psalm 46 verse 10. So, blessing in disguise po siguro itong nangyari na ito. Tahimik tayo, nakikinig na po tayo, lumuluhod na po tayo, nauupo at nagninilay. What is the meaning of this? Sabi ng isang patalastas. Nasaan ang sagot? Sa mga ibon. Hindi po ba ngayong may coronavirus sa mga tao, meron ding birds flu sa mga ibon. Meron ding nagkumakalat na virus sa mga ibon. Pero ang tanong, may nakita ka na bang ibon na nag-aalala, nangangamba sa kinabukasan? Meron bang ibon na nagwawala? Siyempre, meron yung mga Angry Birds, pero cartoons lang naman yun, di naman totoo yun. Meron bang ibon na nalulumbay? So lahat ng ibon, kung titignan natin, walang nalulumbay. Sila ay sumasayaw, umaawit araw-araw, nagpupuri sa may kapal. Merong kwento tungkol sa dalawang ibon na nagbubulungan. Sabi nung isa, friend, bakit ang mga tao, tignan mo sila, super nervyos, natataranta, nalulungkot, kawawa naman sila. At sabi nung isang ibon, oo nga friend, buti pa tayo, meron tayong ama na nag-aalaga sa atin, sila, wala silang kinikilalang Diyos. Ang sakit pakinggan, di po ba? Ang mga ibon, nagtitiwala sa Diyos, ngunit ang tao walang tiwala sa Diyos. Matthew chapter 6 verse 26, 31 and 34. Masdan ninyo ang mga ibon, hindi sila naghahasik ni nag-aani, gayon paman pinakakain sila ng inyong ama na sa langit. Hindi ba't higit kayong mahalaga kaysa mga ibon? Kaya't huwag kayong mabalisa, huwag ninyong ikabahala ang para sa araw ng bukas. Maraming tao ngayon nag-aalala, paano na kaya bagsak na ang ekonomiya? Paano na kaya malulutas pa kaya ito? May extension kaya ang quarantine? Gagaling pa kaya ang mga biktima? Sobra tayong nag-aalala. But remember, the Word of God reminds us, God is still in control. Kontrolado nga niya ang mga bagyo, ang mga dilubyo. Ito pa kaya, it is part of God's design. Nakadesenyo na yan. Mula pa noong unang panahon, nung nilikha niya ang daigdig, alam na niya itong araw na ito. Mula pa noong ikaw ay nasa sinapupunan pa lang ng iyong ina, alam na ng Panginoon na darating ang araw na ito. Alam ng Panginoon ang kanyang ginagawa. Kagaya ng sinabi natin na merong
order and harmony of the universe, mga planeta at mga bituin, mga molecules. Ganun din, kabahagi ng disenyo at plano ng Diyos itong mga pangyayaring ito, maski na ang virus. Doon sa Matthew chapter 8 verse 26, anong sabi ng Panginoon? Bakit kayo natatakot? Napakaliit naman ng inyong pananampalataya. Bumangon siya, pinatigil ang hangin at ang mga alon at bumuti ang panahon. Kayang-kaya ni Lord yan, pero hindi pa napapanahon. Meron pa siyang tinuturo sa atin. Sometimes, God does not change the situation because He wants to change your heart. 1 Peter chapter 5 verse 7, ipagkatiwala ninyo sa Kanya ang inyong mga alalahanin sa buhay sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo. Put all your cares unto the Lord because He cares for you. Sa palagay mo ba, kapatid, ang nagpapatakbo na ng mundo natin ngayon ay si Satanas na at hindi na ang Diyos? Pinatalsik na ba ng demonyo ang ating Panginoon? Mali. Everything is under control. Matandaan natin dun sa Ebanghelyo, noong gabing dinakip ang Panginoon, tinaga ni Pedro ang isang utusan. Sinabi ng Panginoon dun sa Matthew 26 verse 53, hindi mo ba alam na kung hihingi ako ng tulong sa aking Ama, ay papadalhan agad niya ako ng 12 batalyon ng mga anghel? Big sabihin, kontrolado ng Panginoon. Pedro, wag mo akong turuan, wag kang makialam. Everything is under control. Siguro naman ang sasabihin natin ngayon kay Lord, Lord, nasaan na yung 12 batalyon ng anghel? Papuntahin mo na agad dito para masugpo na itong virus na ito. Pero kapatid, yan ang kalikasan ng pagtitiwala. That's the nature of trust. You do not have to understand everything. You do not have to see everything. Ang dapat dasal natin ay, Lord, give us the strength. Maganda rin yung dasal na, Lord, puksahin mo na, tapusin mo na itong pagdurusa namin. Pagalingin mo na ang may karamdaman. Ngunit, kung minsan, mas magandang dasal, yung, Lord, bigyan mo kami ng lakas, karunungan, tibay ng loob, pananampalataya upang mapagtagumpayan namin ang kalbaryong ito, ang pagsusulit na ito. So huwag kang maging backseat driver. Nakakita ka na ba ng backseat driver? Nagijay ngay makiluglugan nga makibalbali. Oy, stop. Ni. Red light. Ni, kanigid, kanawan. Isuro maamin kanya na tinuturuan mo yung driver. Anong mangyayari? Baka mabangga kayo. So, huwag kang maging backseat driver dahil ang Diyos, alam niya ang ginagawa niya. Siya ang driver natin. Alam niyo yung dasal ng Panginoon nung nasa Garden of Gethsemane, sa agony of the garden? Lord, not my will, but your will be done. Matthew chapter 26 verse 39, Ama ko, kung maaari po, ilayo ninyo sa akin ang kopang ito ng paghihirap. Ngunit hindi po ang kalooban ko, kundi ang kalooban ninyo ang mangyari. Lord, you are the driver. Let your will be done. Pangatlong uri ng krus, kapatid. Ang mga krus na bunga ng ating mga kasalanan. Kung minsan, akala natin pinaparusahan tayo ng Diyos. Yun pala, yun din ay dahil lang sa kagagawan din lang natin. God is good all the time, hindi ba? May expression na ganun. God is good all the time. No evil comes from God. God is the supreme good. Walang masamang galing sa Diyos.
Ang mga ebanghelyo natin itong mga nakaraang 3 linggo ay nagpapaalala sa atin na ang karamdaman at paghihirap ng tao ay hindi parusa ng Diyos. Kahit mga mababait na tao, kagaya ni Lazaro, ay nagdurusa, nagkakasakit din, namamatay din. Ngunit kung minsan ang tao'y naghihirap dulot ng sarili nilang kagagawan. So kapatid, siguro sa mga nakaraang taon, ikaw ay naging krus para sa ibang tao, sa pamilya mo, sa iyong bayan o pamayanan. You have been a cross to others. Naging pabigat ka siguro o salot. Ngayon, dahil dyan, binugbog ka, nakulong ka, o kaya iniwan ka, o kaya ay nagkakasakit ka na, dahil sa alak o sigarilyo, namulubi ka, dahil sa sugal o kaya sa katamaran. Now, suddenly, you are attentive. Ngayon, nakikinig ka na, tahimik ka na, nag-iisip ka na, at hindi ka na mayabang. Perhaps God is teaching you a lesson. Think positive, kapatid. Ginigising ka lang ng Panginoon. Hoy, gising! Siguro, ilang beses mo na siyang dinedma, hindi mo pinapansin. At tayong lahat bilang sangkatauhan, itong nangyayari ngayon ay isang paalala, wake-up call. Tayong lahat nagkasala, sobra ng mayabang ang tao dahil sobrang matalino. Naging Diyos na natin ang mga gadgets, ang science, ang kapangyarihan. Ginagawa natin yung gusto natin at binabaliwala na natin ang mga utos ng Diyos. Mismo ang Diyos, minumura pa natin. Sobra nang bumuhos ang dugo sa lupa. Ginawa na ng Diyos, ginawa na nating Diyos ang pera, ang alak, ang kalaswahan, ang immoralidad, gaya sa Sodom at Gomora. Sa mga nakalipas, binabaliwala natin ang mga paalala ng Diyos. Nandiyan ang Yolanda, ang mga lindol, ang volcanic eruption, ang mga sunog. So, dati nang nagsasalita ang Diyos, hindi natin pinapansin. Wala tayong panahon sa Kanya. Wala kang panahon magsimba. Ngayon, araw-araw na, pero sa cellphone naman. Sabi ni C.S. Lewis, or God whispers to us in our pleasures. God speaks in our conscience, but shouts in our pains. It is His megaphone. Yan ay trompa to rouse a deaf world. Gumagamit na ng trompa ang Diyos. Hindi na ito bulong. Itong nangyayari, itong coronavirus crisis. At ngayon, nagpapakumbaba na ang mundo. Everybody is humble. Lahat ngayon, maski mayaman, matalino, makapangyarihan, ay nakikinig na. Minsan, pumasyal kami sa BJMP, sa kulungan. Yung mga inmates, wow, bilib ako. Habang sila ay nagsisimba, nakikinig talaga. Naka-full attention. At lahat ay nakikibahagi sa pag-aawit, pagpupuri, at sa mga sagot sa misa. Daig pa nila ang mga matrona, mga devosyonada sa misa. So, siguro sila ay ginising na ng Panginoon. Gising na. At ngayon, tayo rin ay ginigising ni Lord. Kung baga, bilanggo rin tayo, mga inmates din tayo sa ating sariling tahanan. God is trying to rescue us. Think of it this way. Inililigtas ka ng Diyos kaya dumarating ang mga kamalasan o trahedya sa buhay mo, kapatid. God wants you to become a better person. Kaslamat lang, no? Mapan ka ti doktor, agpa-operasyon ka, halimbawa appendicitis. Tapno makaginawa ka, masapol nga, masaktan ka pa'y. Ganon din sa dentista. Kailangang masaktan ka upang gumaling ka.
So itong nangyayari na ito na pandemic, kumbaga, ito ay surgery. Ito ay major operation sa ating daigdig. Inooperahan ng Diyos ang kaluluwa ng mundo upang bumuti ang ating mundo. So, hopefully after the pandemic, we will have better relationship with God. Gaganda na ang relasyon mo sa Diyos, kapatid. Titibay na, magiging malakas na ang iyong pananampalataya. Sana hindi lang sa simula. You will become more understanding, magiging may malasakit ka na sa kapwa. Gaganda na ang relasyon ninyo sa pamilya. At siguro, lalo ka pang magiging matagumpay at mayaman sa buhay. So, wala pang gamot itong sakit na ito, ang coronavirus. Sabi ng mga dalubhasa, aabutin pa ng mahigit 1 taon. Pero naniniwala ako na maging sa ngayon, pinapagaling na ng Diyos ang sakit ng mundo. Hindi man coronavirus, kundi ang napakaraming sakit natin, lalo na ang kasalanan. God is healing the world already, right now. No? Naghihilom na ang ating daigdig. Tignan nyo nga ang Mother Earth, pati Mother Earth gumagaling na. Ang polusyon, no? Ang hangin at tubig. So God is healing the earth, He is healing humanity, He is purifying the church. Tayong mga taga-simbahan, tayong mga Kristiyano, tayong mga nagsisiraan, tama na. Let us unite. Nagkataon na ito ay year of ecumenism. Let us put our efforts together for a better world, mga kapatid. So after the quarantine, I hope and pray, magkita-kita tayo, magkakaroon tayo ng big family reunion dito sa simbahan. Everybody is welcome. Let us celebrate a new life. Let us celebrate a purified church, a purified life. Pinapagaling na tayo ni Lord. Hindi natin alam kung after ilang buwan, ilang taon, we will wait and hopefully buhay pa tayo by that time. In Jesus' name, Amen. So, let us pray. Panginoong Diyos, salamat po sa mga binibigay mong mga krus sa amin. Akala namin, pabigat akala namin, hinahadlangan mo ang aming kaligayahan at tagumpay. Akala namin, hindi mo na kami mahal. Yun naman pala, Panginoon, binibigay mo ang mga ito dahil mahal mo kami, gusto mo kaming maging mas mabuti. Tulungan mo po kaming magtiwala sa iyo kahit na hindi pa namin nakikita ang magiging kahihinatnan ng mga ito. Huwag po sana kaming maging negatibo at mawalan ng pag-asa. Nawa, manalig pa rin kami at maglingkod, magmahalan at magtiwala na ikaw ay malapit sa amin. This is the time that we must show that we are true Christians. We will never doubt your love, O Lord, especially at this time. We make this prayer through Christ our Lord. And may Almighty God bless you, the Father and the Son, and the Holy Spirit. Amen.